Hi, hello. Ano yung ginagawa mo? Bagiluto ko sa chicken nuggets. Ay, magluluto ka ng chicken nuggets. Why ka? Saan mo yung binili? Pinamasa ko niya ba sa SNR? Wow, binili mo sa SNR. Ang pagkakaalam ko... ang pagkakaalam ko sa SNR is a membership shopping. So, ibig sabihin, member ka ng SNR. Uwelo, kanya ako pagkagagay mga mayayaman. Sa akin niya mga miskinan na pagkagaga ko. Na, barato. Please na magtubag. So, anong process niya para lutuin? Niya, process niya ba na mamuwap pa na eh. Kataway ka sa ilagin kay kasya sa mayawa kwa na, apoy. So, taway ka sa gana suka, kagayon suka, na ibubusan ka rin sa chicken nuggets. Kanya ba di kubong katawan inyaba ka napamasa ko sa SNR? Bakit mo binili? Hindi mo pala alam. Na kasi nakasulat siya na chicken nuggets golden bites of freshness with barbecue sauce. Yan man na masarap sa kanin. So, ibig sabihin, dahil dyan, binili mo talaga kahit mahal. Magano pala ang ganyan? Turi ko bong katawan sa meto na kuana ko sa meto. Credit card mo ang Credit card yung ginamit ko kasakin sa tawat pamiskinan. na miskin. Na bakit mahirap pero may credit card? Ay, iba. Mama sa kanyan. Rukang basan. Credit card lang ang gamit no pag mag-shopping. Ano, uwi maamo na sisita sila. Saki pa na to. Wow, palaban. So, ano masay mo? Wala akong masabi. Wala akong masabi. Wish na magtubag. So, ano ang sauce ng chicken nuggets? Niya, suka na niya ba chicken nuggets? Na niya ba sa kanini? Katawan ka? Na niya ba? Na niya ng flavor? Na lemon. Masarap ka sa kanin. Isyan ka sa kuana. Siya sa padagonin. Pasikin niya ba? Tapos na ikuanan ka. Isidsok ka siya. Kaan ka sa kanin ka. Masarap ang panal. Anong process luto niyan? Paanda ka sukwana so nyay bagilutwa